Hello guys, please join me today. Maglilinis tayo ng aircon ng kotse. So this time DIY lang muna kasi medyo mahal din magpalinis ng aircon sa labas. It ranges siguro mga around 3 to 4,000. So depende yun sa shop ano. And today subukan natin gamitin tong ABRD, air clean air freshener. So yan, so first kailangan lang naka-turn off muna yung engine natin. And pangalawa, kailangan natin to insert sa vent nung aircon. Then kailangan muna i-shake bago gamitin. And according sa instruction, kailangan daw mga 10 seconds i-spray natin once na nasa loob na siya ng air vent ng AC. So guys, after that, let's wait for 10 minutes para yung cleaning foam ay matunaw muna and ma-flush out. And then guys, final step would be kailangan na natin i-on yung engine ng car. Kailangan na natin i-set yung AC sa high. So guys, sa halagang 419.75 pesos, nalinis na natin yung AC ng kotse. And by the way, available ito sa mga car accessory store tulad ng Blade. And siguro baka sa Ace Hardware available din ito. And at this time, na-feel ko talaga na mas lalo pang lumamig yung buga ng AC. And at the same time, meron siyang lemon fresh na bango. So perfect siya for me.